Samantala, pansamantalang cottages sa Binmalay Beach pinayagan para sa papalapit na tag-inita. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Aaron Navelgas. 104.7 IFM Report. Kapansin-pansin ngayon ang mga nagsulputang cottages at iba pang pansamantalang struktura sa Binmalay Beach ngayong papalapit ang tag-init. Ayon sa lokal na pamahalaan ng Binmalay, Pangasinan, pansamantala lamang ang pagpapahintulot sa pagtatayo ng mga ito upang makatulong sa mapalakas ang kita ng mga resort owners at mabigyan ng maayos na pwesto ang mga turistang dadagsa sa lugar. Dagdag pa rito, papayagan lamang ang mga naturang struktura hanggang katapusan ng Mayo 2026. Kahapon, naabutan namin si Mang Jose habang inaayos ang cottage na pagmamay-ari ng kanilang pamilya. Pandagdag sa pambili ng pagkain. Hindi rin masyadong mahal, basta yung renta ko kahit na maliit, tiyaga lang. Samantala, positibo rin ang pananaw ng ilang turista at bumibisita sa lugar, gaya ni Charles na dati nang namamasyal sa Binmalay Beach, ngunit natutuwa ngayon dahil sa bago nilang pwedeng tambayan. Okay lang naman kasi mas dumami yung parang pagtatambayan ng mga tao, tas yung iba na hindi nila afford yung yung cottage na ang taas ng singil nila. Maganda rin kasi dagat din naman to, pwede rin naman na puntahan ganun, pwedeng parang banding ng pamilya ganun. Suportado rin ito ng lokal na pamahalaan na ayon kay Pedro Pete Merera III, alkalde ng bayan, ay bahagi rin ng paghahanda sa turismo ngayong peak season. Binigyan natin ng medyo panghanap buhay yung mga kababayan natin dahil alam naman natin sa panahon ngayon, lalo na itong nangyayari na crisis natin, para at least maibisan yung kanilang problema na at least sila rin ay makapaghanap buhay. May usapan nga kami after May 1, siguro mga katapusan ng May, alisin na rin yon para at least para lang mabigyan din ng mga kababayan natin, lalo na may mga ibang bayan na pupunta niya sa summer, at least diyan mayroon sila masisilungan. Matatandaan na kabilang ang dalampasigan ng Binmalay sa patuloy na nililinis at isinasaayos ng pamahalang panlalawigan upang mapanatili ang kaayusan at kagandahan nito para sa mga bisita. Pinaaalalahanan naman ng publiko na panatilihin ang kalinisan at sumunod sa mga alituntunin habang bumibisita sa naturang lugar. Kasama mo sa IFM News Dagupan, Idol Aaron Navelgas, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.